napakaganda guys itong site natin ngayon kasi hindi masyadong masukal. Doon sa baba guys, so mga estimate natin is 50 yards. So tara, pulutin natin. So tara, damputin natin yung wild chicken. Leg, bata pa, batang tandang, bata pa pero ang laki na. Okay, ito yung unang tira natin. Bata pa, matandang. So kahit inumaga tayo nang dating dito sa ating hunting site, ito, nakakuha agad tayo ng bata pa na tandang. Oh. So tatanggalan na natin ng balahibo. A few moments later. Ayos. So lipat tayo ng pwesto. So ayan, natanggalan natin ng balahibo. So lumipat naman tayo ng pwesto.
So may kumakaluskos dun guys. May mga wild chicken dun. So dito na natin isit itong video natin. Sana di tayo maramdaman. Tapos dyan tayo po pwesto. A few moments later. So bali andun sila guys. Inahin guys, may mga anak. Butit nakita natin yung mga anak niya guys. So yun, di na natin tinira. Muntik na. So yun guys. So this month of April is breeding month nila. Kaya yung mga halos lahat ng inahin may mga anak na sila. Yan sa pagkakalam ko guys, may mga 5 siguro yung anak niya. So tara, lipat tayo ng pwesto. Pero tataka ako, wala siyang kasamang tandang. So usually guys, kapag may anak na yung inahin, humihiwalay na yung tandang. Naghahanap ng inahin na walang anak. So usually kasi guys, kapag naghahunting tayo, kapag nandun yung inahin, nandun rin yung tandang. So nakita natin na may mga anak yung inahin kaya walang tandang. So doon bumaba na sila doon. So hinayaan na natin. So yun, di natin tinira. Mga buwan ng May, malalaki na naman yung mga anak niya guys. Yan, so lipat tayo ng pwesto. So yan po yung napakakati guys. Bunga ng sabawil. Sobrang kati niyan guys. Kapag dumikit sa balat mo yung kulay brown na balahibo niya guys. Oh. Ano? Kulay gold. Yung balahibo niya kapag nadikit sa balat. Nako. Super kati. Dami nila dito. Tapos may mga kanta dito. Oh. May mga nalaglag pa dito sa daan. Oh. Yan oh. Nagkataon na dito pa tayo dumaan. So kailangan natin magdahan-dahan. So uwi na tayo guys. Tama na yung nakaisa tayo sa araw na to. At least hindi tayo na zero. So nakadalawa sana tayo kung tinira ko yung inahin. Kaso di natin binaril kasi may mga anak. Kawawa naman yung mga anak niya guys kapag tinira natin yung inahin kanina. So yun, hanggang dito na lang yung
content natin sa araw na to. Maraming salamat sa walang sawang panonood sa ating mga subscriber dyan, sa mga bago nating subscriber dyan. Always click po yung notification bell para kung sakaling nagustuhan nyo po yung content natin na hunting, ay updated kayo sa mga bago nating uploads. So napaka presko po ng hangin dito guys. Dito po tayo tumambay sa gilid ng bangin. Bangin po to guys. Yan o. Bangin po yan guys. Yung parang vulkan na yon, yun ang dati nating hunting site. So yun, layo rin yung pinanggalingan natin guys. Mamaya uwi pa tayo hanggang doon, Barangay Alibag. So may daanan ng motor dito guys. Ayan. So tulad ng sabi ko guys, maraming salamat sa walang sawang suporta nyo. So abangan po ulit yung bago nating mga i-upload pa, hunting video man yan, race video o trail video natin. So maraming salamat po sa walang sawang suporta. So sa susunod na hunting video po natin, subukan natin mag-hunting dyan. Kapal na kakahuyan, no? Hanggang doon sa taas. Yan. Dami kasing tumitila ako dyan eh. So let's go.